agad. B, alam mo, kapag ka na-meet mo tong kausap ko ngayon, nasa harap ko na siya ngayon. Imaginein mo ha, 42 kilometers, ayan, natakbo ni Maratoni. Pero ito, B, hindi lang basta takbo. Sinamahan niya pa ng bike, plus swimming, at plus running, all at the same day. Ay, grabe naman talaga. Hindi mo kinakaya. Minsan lang, napapatanong ako sa sarili ko, oh my gosh, ano bang kinakain na itong taong to? Apakapayat pa rin niya, oo. Anyway, pakilala na natin siya. We are now live, fresh na fresh mula sa 70.3 Ironman from Davao. Walang iba ang ating content creator slash triathlete slash dati ring flight stewardess. Let us all welcome Ira Lopez! Hello! Hi, DJ Maratoni! And sa ating mga listeners na kabisyo. Kabisyo, yes. Ayan. Hello po, thanks for having me. O, diba? Kung alam niyo yung sa TikTok na very popular song, na paano nga ulit yun, Ira? Iba yung, I'm just a simple girl. Yan! O, diba? Yung ba yan? Yung ba yan? Oo, napaka-classic nun. Diyos ko. Napaka-classic. Alam mo, ito lang ha, very quick icebreaker natin. Si Ira Lopez pala, noon, gusto niya rin palang maging DJ. Yes, before. Kasi pareho kami ni DJ Maratoni na com-arts. Com-arts. So, mahilig din ako sa media, sportscaster. Yan, tinry ko lahat yung before. Pero parang walang natupad. Naging guest na lang pala ako. Oh, ito na. Dito ka na, oh. No. Pero Diba? nakakatawa, no? Again, thank you so much for your Thank time, you so much. Miss Ira. And now, let us interview her about, syempre, yung pinaghirapan niya, no? Magmula sa Davao. Na ako po, ha, kasi hindi ko pa alam yung background pagdating sa triathlon. Pero gusto kong malaman, ano ba ang pinagkaiba ng triathlon at marathon? Syempre, ang marathon, full run lang yan na 42 kilometers yung ginagawa natin, DJ Maratoni. Pero, ang triathlon naman is composed of swimming, biking, and running. So, tatlong sports in one event. One event. Tapos itong swimming na to, gano'ng kahaba siya? Depends. Kasi may mga sprint triathlon, pero yung ginawa natin na latest race, Ironman 70.3 Davao, 1.9 kilometer swim, Okay. 90 kilometer bike, and then 21 kilometer run. Oh, uwi na! May nanalo na! Diba? So, medyo mahaba. Kaya, sobrang sunog ko ngayon. Correct. Kita mo, ang itim ko talaga. Pero bagay naman sa'yo, Talaga di ba? ba? Yun ang mga gusto natin, di ba? Yung mga babaeng malalakas, hindi puro ganda lang. Ganun ba yan? Sunog na sunog, pero worth it naman. Correct, yan. Yan yung pinakamahalaga. Worth it, lahat ng Yep. mga pinagpapaguran. Pero ang gusto kong malaman, after mong makarating sa finish line, ano yung mga nasa huling iniisip mo? Kasi minsan may ganun eh. Di ba yung nasa finish line ka na parang, tutuloy ko pa ba? Ano ba itong pinasok ko? Before kumarit yung finish line. Oo. Ako naman, paano ba? During the race kasi, pag nakikita ko na yung finish line, mas na-excite ako. Parang finally, after nung ilang hours na nag-swim, na nag-bike, and all the months of training, nandito na. Ito na yung minamanifest mo to, cross the finish line. So, lagi ako na-excite to see the finish line. Kasi feel ko, lahat ng pagod, training, effort, gising na maaga, kumbaga nagbunga na siya. Kasi yun lang naman yung goal mo to cross the finish line. Lalo na kung na-achieve mo pa yung PR mo. Yes. Diba kung nakabonus ka pa ng podium finish. Correct, oo. Diba? Speaking of podium finish, first po si Ira Yes, Lopez sa kanyang next age naman. category. Yeah. Diba? Thank you, Lord. Sakto. Yeah. Grabe, hindi po madali yun, no? Ang hirap kaya maging sobrang competitive sa sport na ito. Yes, medyo mahirap. So, pinag-uusapan nga namin kanina ni DJ Maratoni Oo. kung, syempre, diba nag-run siya? Oo. Sabi ko, nagsimula din ako sa isang sport din before. So, nag-start ako with biking naman. Biking Diyan ako talaga. nag-start. So, marami tayong mga for sure na mga kabisyo na Oo. nagbabike to work. Correct, Nakakala nila for fun lang ang bike, pero pag masyadong na-enjoy na, ginagawa na nilang Hobby. sport na. Hanggang, Correct. diba? At saka ngayon maganda ang bike kasi nga mahal na ang gasolina. Gas, correct. O Diba? ano be? Hindi na, kung ayaw nyo tumakbo, mag-bike na lang kayo. Miss Ira, paano ba? Paano ka nagsimula mag-bike? Ano yung naging background mo? Ano ba dapat yung bike na ginagamit? Ayan, so ako naman, the reason din bakit ako napasok sa sport na to is because of my dad na talagang biker na 2010 pa lang, ganyan. So, noon pa yan. And meron siya mga extra bike sa house. Ah, Extra lang nice. mga MTV na mumurahin lang. So, hanggang sa sinama lang kami. Since 5 sisters kami, 5 girls kami sa bahay. So, close naman kami. Kaya, sumasama kami sa dad namin. Okay. Hanggang sa na-enjoy ko yung cycling and
nagtuloy-tuloy na. Pero even before pa naman, nung elementary days ko, lahat ng sports, as in name it, na-try ko na. Volleyball, basketball, softball, soccer, lahat try ko na. Pero sa cycling siguro ako mas medyo nag-excel na. Nakikita ko, parang ganda yung time ko. Medyo nanalo ako dito. Kaya nag-stick na rin ako sa So, lagi sport. kang madalas nananalo pagdating sa bahay. Yeah, pero sa mga sports ko before na, yun na, volleyball, softball, average, lang ako athlete. Yung mga hindi ko mapapansin, sakto lang. Correct. Iba talaga yung nabibigay ng fire pag nananalo kayo. Yeah, diba? So, kung nakikita mong may progress, may improvement, mas nagsistick ka sa sport na yun. So, siguro importante rin na makita mo kung ano ba yung Gusto mo. yung mas Passion na na-enjoy mo, sport. yung passion mo. So, yun. Correct. Dahil mas na-enjoy ko siya dahil kasama ko rin yung family ko. Yeah. Nagtuloy-tuloy na. Correct. Diba? And it's not just only you who's running Yeah. or doing a triathlon. It's also your sister, si Miss Yes, Alu. Yeah. Nag-70.3 din siya sa Kaya nga, Miss Kita Alu, mo? kung nanonood ka man, sana pala sumama ka. Naku, nasa Hawaii siya ngayon. Hawaii. Back to work. Ay, wow. Sabi nga niya, pwede mo magpahinga muna, wala eh. Pero kailangan mag-work. As in, Correct. after the race, lipat agad. Nice. FA Grabe. naman si Alu. FA siya. FA. Oh, wait lang ha. Nepal. Sige, ito na kumakanta na si dalawang patinig Sunkist Lola. Ituloy po natin ang ating daldalan sa ating Facebook, Instagram, TikTok threads. Live na live po kami ngayon. Kaya naman, hold on tight. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pero galing Nag-uusap na. pa kami. Alam mo, galing mo. Kailangan ganun siya kabilis. Totoo, ayan Ay, oh. can you share the page sa Facebook Ayan, page ko? ayan, ayan. Opo, pwede. Ayan, hello guys! Naka-live tayo ngayon, o diba? Gusto ko pa mag-usap pa kami. Oh, thank you po. Thank you. Very sanay. Oh. Ano ba yan? Nakakahiya. Narinig nyo yon? Sinabi ni Ira Lopez, magaling daw si Mara Tony. Naiiyak ako. Walang iiyak sa pamilyang to. Anyway, hintayin muna natin siya mag-share. Ako rin, mag-share din ako. Pero sa mga nagko-comment po ngayon, maraming salamat sa mga gustong may tanong pa. O si Aki Atake, OMG idol ko yan. Huhu. Maraming salamat po for idolizing Ira Lopez. Marami pa akong gustong mapag-usapan. Dahil pala kinakaibigan ko to. Punta kaya ako sa bahay nito. Oh, diba? Ayan siya. Nandito siya. Share natin siya. Meron pa naman tayo hanggang 5 o'clock. So, pwede pa tayo mag-share. Ayan. Dito ka, Miss Ira, para nakikita ka. Ayan. Ang galing, no? Sanay, no? Diba? So, even your own spiel, ikaw? Pa. Ikaw lahat yan? Ako lahat. Ang maganda po kasi dito, may free will ka na to ikaw na what bahala. kind of program ang gusto mo. Ayan, o, diba? So, ikaw nag-isip nito? Sweat. Ano name? Sweat. Sweat Talk. Sweat Talk. So, all about sports. All about sports. Para kahit papaano, di ba, habang nakikinig sila, may natututunan din sila, di ba? So, going back to our topic kanina, na ang kanyang first sport is cycling, for sure may mga moment din na feeling mo na mentally drained ka na. May mga ganun. Mentally drained. Meron din. Maybe after a race. Okay. Pagkatapos ng race, parang, di ba, kakamarathon mo lang. Yung Oo, pinag-usapan natin kanina na parang after marathon, parang gusto, kailangan mo ng break. Please, 2 weeks lang na rest ka, mag-beach ka. Kailangan mo lang ng Totoo. reset. Totoo, Diba? be. Diba? Kailangan mo lang, Totoo. parang gusto mo lang ma-excite ulit. Correct. Ha? Yun nga. Alam mo, May ganun. Burnout. Diba? Parang gusto mo i-leave. Parang normal naman yun. Parang sa work, minsan diba, pag masyado ka na stress sa work, kailangan mo ng day off, kumbaga. Parang ganun lang yun sa sports. Correct. So, parang every after a race. Ngayon, kakatapos ng 70.3 Davao, Oo. 1 week ako lahat ng errands, papafacial ako kasi ito yung mga hindi ko nagawa nung, diba? Kasi pag tumatakbo pa nagtitraining ka rin, Wala ka na syempre, pake. wala talaga. Talagang focus sa training. So, like kahapon, nagpa-hair color ako. Ngayon ko lang ito nagawa. Oo, So, feel ko okay. deserve ko to. Tsaka rest ko na wala akong alarm. Mga Oo. ganyan. Correct, diba? correct. So, yung kanina, going back to Miss Alu, na Yeah. flight stewardess, pa rin siya hanggang ngayon. Until now, yes. Na ikaw, before then, is also a flight Yes. stewardess. Nagpal din nangyari? ako. Paano nangyari? Nag-stop na ba? So, ang kwento talaga niyan, Oo. ang work ko talaga before is, first work ko is Cebu Pacific. Nag-FA ako, Yes. Pacseb. Oo. Kami ni Alu. Yes, sabay Then, kayo. nag-Philippine Airlines silang dalawa ng younger sister ko mo. kasi nag-fresh grad tong isa. Nagpal din. So, lahat kami nag-FA. FA. So, nag-crew din ako kasi nainggit ako. Siyempre, kung galing ka ng SEBPAC, parang di mo pa rin to wear the flag carrier pa rin ng PAL. Yeah. So, nainggit ako. So, nag-apply ako. Nakuha ko naman yung work. Pero, Anong year yan? 2 years PAL? ago. Na PAL. 2 years ago Yeah. na. So, tatlo kaming PAL. Okay. Eh kaso,
parang medyo isa na rin na strict ang pal, ayaw niya ng vlog, medyo strict ang pal, ayaw ng vlogger. Yeah, tapos okay. nahirapan din ako pagsabay-sabayin because of my training, Yeah, social media, nag-sparkle pa ako kay Jimmy. Parang Correct. ang dami Content nangyayari. creator. Yeah, content creator. Ang dami nangyayari in life. Train, correct. So, you have to choose. Kaya yun, kailangan ko na mamili. And nakita ko naman, parang kahit paano, I get to earn with social media Yeah, naman. right. At the same time, you have your own time to, do anything you want. We love Mag-race ka. So, naisip ko rin, FA pa rin naman yung dalawang sisters ko. So, may free flights pa rin ako. May benefits pa rin. So, makakapag-travel pa rin ako. Kaya, sige, thank you, Lord. At least kung nagkaroon ako ng opportunity to choose. Kasi, binigyan pa rin niya ako Still ng your daming sisters. paths, diba? Oh. So, yun. Kaya, nilat go ko na yung flying. Yeah. So, in fairness, no, malaki rin talaga ang kinikita ang pagiging content creator. Medyo, pwede na. Diba? Napanood ko yung video mo na ano yun, yung Alin? sa yacht na kasama mo yung mama mo. Yan, nagkita kami cruise. Yung paano ba yung, magkano ba yung ginastos mo Yeah. dito? Kasi minsan, syempre, parang it's time to, parang oo. balik loob na. Paano term yun? Give back to Give your, back, to your give back. parents. Oo. So, minsan tinitreat ko na rin ng parents. Nag-cruise kami first time. Yung parents ko, tsaka si Mark, my boyfriend. So, parang nagulat yung nanay ko na, libre lahat to. So, wala kasi siya alam about social Oo. media. Sabi ko, in fairness naman, Kaya sa mga nagko-content creator dyan, yung Diba? mga anak nyo, hayaan nyo na. Kikita sila dyan. maraming mga Ways, perks, diba? opportunities din. So, yun. That's nice. Na-happy rin naman sila sa, kahit pa paano, sa work na napili natin. Correct. Pero ngayon ba, nagtitraining ka pa for another race? So, after the Ironman Davao, kahapon lang, nag-register ako for Ironman Subic. Nakaka-addict! Mabuhay! Palakpakan si Ira Lopez. Panibago na naman siya ngayon. Sabi rin ni Alu, sabi mo rest na. Binudol ko rin kahapon do. talaga. Naku, parang sayang naman yung training natin. Andito na eh. So, Correct. kahapon nag-Ironman Subic kami. Ano naman yan? June 7, Subic. Yeah, still have time Yeah. to train. Diba? Leading to World Champs sa Nice, France. Naka-earn tayo ng World Championship slot. Yeah. Oh my gosh, For Nice. nakakatuwa. So parang 20 Filipinos ang pupunta sa Nice, France for the World Champs sa Nice, France. Oh, nice. Yeah, from Davao lahat yan. From the Davao race. Sabi ko sa inyo guys once na you get to start the Nakaka-addict. sport that you love, nakaka-addict talaga siya. Nakaka-addict, no? Kahit yung after mo mag-marathon o after 2 days, ano kayang Rest ka muna ng 1 week. Tapos, Correct. ano kayang next fun run? Diba? It's something that you look forward to. Yeah. din. And siguro pag partner ng lifestyle mo, hinahanap mo na rin talaga. Correct. Diba? And okay din, dami kasi benefits din ng ginagawa natin. Totoo, correct. Diba ang exercise? At saka Diba? itong marathoning na pangalan, hindi ko siya makukuha kung hindi ako tumatakbo. Yes, kasi Diba? marathoner pala si DJ Maratoni, ah. Ang galing, ang witty ng name mo. Correct. Thank you po sa kaya Rocky Terra, sa mga boss ko na nagbigay ng Sila- pangalan sila? ko. Wow. Sila nag-isip. Ang galing. Maratoni, o diba? Pero to going back to triathlon, kasi wala akong alam sa ganitong klaseng Yeah. sport. How do you start with it? What's the basic things that we need to learn? Siyempre siguro if from zero ka, Zero. siguro you start with one sport. Siguro like ikaw, Run. easiest siguro run. Kasi pair of shoes lang naman kailangan mo dyan. Pero as for me nga, nag-start ako sa bike. Okay, may bike Hanggang na kasi. nag-bike na ako because of my dad. And then, may mga friends na kami na, mag-run ka na rin para duathlon na. Ganun naman, ganun lang. yeah. Hanggang sa naging duathlon na, nag-race ako ng duathlon. And then, during that race, may swim coach na nakakita sa akin na, Hi Ira, parang, is it okay? I'm willing to coach you for swim. Para maging triathlon na. So parang ganun lang, paad lang na paad Pero hindi ka siguro. marunong mag-swimming. Wala! Hindi talaga. Wala akong no idea talaga. So, talaga kahit from zero, once inaral mo naman, kaya naman, di ba? Aaralin lang talaga. Yeah. It takes time. Mali mo next week si DJ Maratoni, biker na yan, di ba? Yun nga mamaya off-air, tatanong ko siya anong magandang bike. Ay, and Or- also sa mga gusto mag-triathlon, hindi naman importante na dapat mahal agad ng bike. Okay. Nag-start din ako sa MTB, mga 15,000. Ako, syempre pag wala kang idea sa mga bikes, Oo. bibili ka mura lang, di ba? Tsaka parang testing pa lang naman eh. Sayang naman kung bumili ka agad ng 300,000 worth of bike. Correct. Tapos bibenta mo lang kasi hindi ka nag-enjoy. So dapat you test yourself muna rin. Correct. Test Diba? yourself. Pero na-search ko yung bike niya kung magkano. Ano? 800? 900? Yung bike mong purple. Eh, may big discount naman tayo kay Trek. Thank you, shout out to Trek. Hi, Trek! Trek ba? Baka Trek? naman. Trek, Trek. Trek, baka naman. Trek, ako na bahala sa'yo. Shout out kita lagi.
So yun, so isa rin syempre mag-invest kayo yun sa magandang bike, especially for triathlon. Tri-bike na yan. So iba kasi yung tri-bike, di ba, aero na yan. So medyo pricey siya talaga. Oh, okay. Yeah, So magkano nag-range pag ganun? May ganun, may 500K, may 700, may 1 million May bike 1 million pa. na. Okay. Diba? Yung mga 1 million bike, pero parang Vios na, no? Grabe. Kung mamimili ka, Parang kotse na, no? kung mamimili ka ba bike o kotse? Ay, bike bike or kotse. Bike na lang. Bike na lang. Hindi kasi ako mahilig sa car eh. Correct, Kaya ang correct. car ko, simple lang. Oo. Diba? 5 years to pay ko pa nga yung car ko. No, Parang nakita ko yung car na yon, yung color, fuchsia ba yun? White lang. White. Ay, iba pala yung na-interview. Simple car lang ako. Di ba lang? So, kanya-kanyang hilig. May mga mahilig sa bag. Oo, bag. Mahilig sa shoes. Correct, mahilig sa watch. So, ako wala akong hilig sa mga ganyan. Okay na ako sa Bike ka. bike. Di ba? Yes. Ikaw ba, Ako DJ ngayon, Tony? shoes. Shoes ka. Running shoes. Running shoes. Yun. See? Diba? Diba? Kanya-kanya po tayong trip. Dalawa lang paa niya, pero ilan ang pair of shoes mo? Kaya Ang nga. dami, di ba? Ha? Ganun lang yun. Oo, See? correct. O, ayun. So, start with the basics lang, no? Hindi naman kailangan ng mamahaling bike Yeah. agad. I-test mo muna. Diba? Test mo muna. Ayan, o, sa mga nagko-comment. Ang dami Di ka nating nag- viewers. Kaya Ayan, nga eh. Ayan, shoutout natin si Aki Atake. Hello. Magandang hapon, Ayan. DJ Martoni. Sabi ni Ryan Castro. Hello po. Ayan, si Brian Pakatang. I love Nag-shoutout. you, Ira. Oh. Shoutout sa ating mga kabisyo. Ayan. Sino pa? Ha? Maglilib ka ba daw? Maglilib ako eh. Sige lang days ba yan? Pero ano ha, may Ginawa ganun na talaga ng akong moment na nag-leave ako after marathon. Pagod Kasi talaga. pagod eh. Totoo Hindi talaga, naman. hindi. 2 days ka lang? Wow. Bilis lang yun, ha? Mabait Sa akin, pa kailangan ako ko niyan. ng 1 week. Diba? 1 week din na pahinga. Bilis lang 2 days mo, ha? In fairness, Ha? ha? Bilis mo. Narinig ako ng boss ko ngayon. Lagot ka ba? Oo, sabihin niya, bakit? Tatakbo ko lang ng isang araw, ba't 2 days ka pa mag-leave? Kasi nga po, mahirap nang maglakad after. Diba? Hindi, totoo yan. Diba? Diba, lalo sa marathon. Actually, after my Okay, mas Ironman, mahirap maglakad after marathon Ito- kaysa triathlon? ito nga, yung Ironman Davao ko, yung after the race, kinumpare ko ulit na. Okay. Ba't parang mas nahirapan ako ng marathon? Yung Clark, ay, Nung New York. Oh, really? Mas hindi talaga ako makawalk the next day. Kaya kinumpare ko, ano bang mas mahirap? Ironman 70.3 triathlon or marathon? Parang mas nahirapan ako sa marathon, hindi ko alam why. Oh, really? Siguro, iba rin kasi yung endurance for the full buong run. Grabe, haba doon. Dapat pala try ko yung triathlon. Diba? Ewan ko siguro dahil din, for me, recovery ko ang bike. Dahil favorite ko yun. yung Kaya bike, parang medyo rest ko yun. Kaya mas nahirapan ako sa marathon. Ewan. Grabe, kanya-kanya talaga rin, no? Shoutout ko na rin pala yung kasama nating friend dito, Joy Ayan, Intal. halika, Miss Joy, halika, From magpakita Pampanga. ka. Shoutout. Oh, di ba? Ayan. Hindi pa rin hindi nagpapakita yung naka-Prada na shade. Sayang yung Prada, sayang yung Prada. Sorry. Ayan, Kasi shout out. nakikita ba siya? Ayan. Ayan. From ano yan, Kapampangan din yan. Oh, So, Miss Joy, mag-shoutout ka dyan. Pwede ayan. yan. Libre yan. Shoutout sa mga, ano lugar natin sa Pampanga? San Ito din na, Simon. Miss Nang San Simon. Ayan, Alam mo taga ba, San Simon. alam mo ba nag-beat kami ni Joy because of triathlon din? Really? Super beginner lang siya sa triathlon. Diba? Sino nauna? Naunang wala lang binudol mo Ah, siya. nakita ko lang sa Clark. Doon na kami naging friends. Okay. Parang nakabike ko lang once. Tapos naging friends na kami. Nice. O, Ganun. diba? Puro ka ng Hi, Miss Joy. O, diba? Yeah. Ganyan ang mga magandang ibudol o yung mga magandang kaibiganin. Yung binubudol ka sa magandang bisyo. Yeah. Diba? Okay naman butol basta about sports, Correct, health, oo. lifestyle, diba? Diba? Ngayon ba, ano pa mga pinagkakaabalan ni Miss Ira? Meron pa ba bukod sa pag-content and training for triathlon? Ito after ng 70.3 ko, parang rest kasi birthday ako next month. Happy birthday to So you! we're going to Hawaii. Doon tayo mag-birthday. Oh, nice! Hawaii. Kakasal na ba si Miss Ira? Naku, na. Wala pa. Naku, Wala ipon pa. muna. Ipon Correct. muna. Ipon muna. Bata pa. Oo nga, bata. Bata pa, di ba? Totoo. Parang pinawisan ako na. Diba, diba? guys? At saka parang mas na-enjoy ko po yung sports. So gusto ko na gawin lahat ng goals ko in life. Kasi iba rin kasi pag, di ba, pag pumasok ka na sa, Yeah, it's another season of yes, life. and syempre iba na yung priorities mo nun. So maganda tapos ka na lahat kung gusto mo mag-travel. Di ba, gawin mo na lahat ng Enjoy gusto mo na mo. lahat. Enjoy mo na para after that, no regrets. Diba? Right. That's Diba? right, no? Kaya sa mga nagmamadali dyan, kung ano man yung mga gusto nyong planuhin, wag muna, enjoy nyo muna yung pagiging bata, pagiging Correct. fresh, youthful, hanggat Yeah. malakas pa ang katawan. Tama. And even those people na medyo may edad na, di ba, Miss Ira,
correct me if I'm wrong, pero may mga age then na 50 years, 60 years na sumasali sa triathlon. Yes. And how do they do it? Okay Siguro- naman. Galing, di ba? pa rin. Actually, si Mamita, yun ang name niya sa triathlon. Super sikat, idol talaga. Pero even before pa kasi, nag-triathlon na. So talagang dinala niya yung sport hanggang pagtanda. And idol siya lahat ng mga triathletes kasi, ano bang age hindi Mamita ngayon? 60s? 60s. Pero ang time niya, naku, medyo malapit lang sa akin. See? Oh my gosh. Yun ang idol. Nagpo-full Ironman pa. Guys, yung mga walang idea sa full Ironman yan, naman. yan. Times 2 nang ginawa namin sa Davao. So, So times 2, 3.8 swim, 180-kilometer bike, and then Bike. 42-kilometer run. In one day. One day. In one day. Imagine mo yung marathon lang natin alone. Iba na Kaya yun. nga, So, gosh. diba? Pero yun ang goal natin. Correct. Kaya yan. Yeah, kaya, maybe in 2 kaya. years, no? Let's do that after 2 years. It's amazing how this kind of people like Miss Ira is disciplined. Sobra sa ginagawa, no? Grabe yung disiplina. Kahit gusto mong pumarty ng gabi, Yun lang. wala kang choice kundi matulog ng maaga kasi Yeah. may train ka Actually, kinabukasan. Actually, yan ang siguro ang talagang key siguro, hindi lang naman sa sports, sa kahit anong dreams mo in life. Basta discipline ka na lang. Yeah. Kasi before, na-compare ko din yung life ko before nung medyo for fun lang ako sa triathlon. Okay. Sumisingit pa rin ako ng margarita sa Dr. Oo, White. okay, diba, okay, ganun? okay. With sisters. Oo. Pero nung medyo isipan ko na gawing seryoso ng triathlon, mag-focus na. Gusto ko lang PR. Yung May time ka na gusto mo na ng binibit, improvement. Naku, talagang let go mo na lahat talaga ng Okay. 1 a.m. ka na umuuwi. Like, Yeah. yung mga party nights mo. Yeah. So, syempre, pag puyat ka, Bawal hindi ka naman mag-alcohol. nakakapag-training. Ha? Bawal mag-alcohol. Yes. Wala. Kaya, this week lang, nakapag-margarita after 4 months. Nakapag-margarita siya! So, and margarita addict ako Correct. Favorite kong margarita. Okay. Favorite, as in, I can't say no sa margarita. Margarita. So, 2 days ago, ko may margarita. Sobrang happy ko na. Oh, nice. Diba? Parang yung mga nagda-diet lang yun, yung mga 3 months walang sweets. Tapos Oo. meron na silang sneakers, happy na sila. Correct. Parang, Yung mga thank you, nagpa-bodybuilding. Lord. Yan. Correct, Or may correct. donut lang sa harap mo. Thank Sobrang you, saya Lord. na. Parang ganon. May diet ka ba? Wala. Anything, no? Wala eh. Kasi sa triathlon, kailangan namin ng carbs. Correct. Kahit As in, kahit sa marathon. carbs is the Days answer. before, kailangan mo ng mag-carbo load. Correct. So, ang lakas Walang ko kumain. Super lakas ko kumain. Pero bakit flat ang tiyan mo? Yan ang hindi ko ma-achieve. Ah, ganun ba eh. yan? Oo. Alam mo, nakikita ko yung Wait. mga video niya, guys. Sabi ko, sports bra siya. Ang ganda kasi ng hulma ng katawan niya. Pag naka-sports bra siya. Pero walang Tapos diet. naka-leggings. Tapos yung leggings niya, di ba, sabi in fairness dito, yung belt niya, nandun nakalagay sa ilalim ng puwet. Sabi ko, paano kaya niya nagagawa yan? Ang lit ng tiyan nito. Paano yun? Crunches? Or sadyang wala talaga? eh. Maybe sa Jeans jeans. talaga. Kasi lahat ng sisters namin, payat eh. Even our mom. Medyo slim din ng mommy eh. Pero wala akong diet. Wala talaga. Kasi feeling ko naman, grabe na yung binibigay kong effort Effort, yeah. and hard work sa training. Pagod na ako. Tapos sa food din, Oo, di ba? lilimitahan mo pa So yung parang yun na sarili rin yung mo. reward ko. Eh, binaburn ko naman. Yeah. Di ba? Every day. Almost every day. Every day ang Kasi running. ang lakas ko mag-rice. I love rice, no? Really? Excited na ako for dinner later eh. Nag-reserve ako ng dinner. Diba may reservation tayo? Correct. Nag-reservation. Hindi na malaki ang face mo rin. Hindi ko ba? Oh, thank you to Doc Jewel for my Jotox Yeah. siguro. We love Jotox! Mabuhay ang Jotox! Yeah! Jotox siguro. Diba? Correct. Yan Nakaka-relax ito ang din favorite kasi. ko, Jotox. Kasi majo ako eh. Oh, correct. So, Ako rin. natry mo na medyo din. mag-Jotox? Oo. Jotox Kasi is square life, din yung guys. Square yung face ko ba? Yeah, di ba? Usapan Jotox na Diba? Minsan, Correct. ay ako ba naman, DJ Marton, yung unang lumalaki sa akin face. Oo, pag namamanas. Pag kain ka na kain. Kain, oo. So, Jotox is the key. Tsaka RF. Hindi, Jotox lang. Jotox lang. Inject Totoo. lang. Tsaka walang masama dun, no? Ang sarap-sarap kaya mag-ano. Alam mo ngayon nga, beauty is the new currency. Ah, ganun ba yun? Kumbaga, di ba kasi out of all the people ngayon, kailangan parang pag content creator ka, medyo may, ano mo, Parang puhunan na ang... puhunan na, di ba? Naniniwala ka Actually. ba sa ganun? At saka iba rin kasi, iba pa rin mabubus yung confidence mo kapag Correct. alam mong you're at your best, di ba? Yeah. You're pretty. Kaya, kung may pang Jotox, why not? Di ba?
No. O, di ba? Ayan, maraming salamat, Miss Ira. Alam mo, ang dami natin na pagkwento. Yeah, parang bitin pa nga tayo Bitin pa yung, meron pa ako 7 minutes actually. O, sino pang mga gusto magtanong dyan? Tanungin nyo na lahat. Shoutout mo na lahat sila. Okay. Nandun, mas nakikita siya, Miss Ira, sa phone mo. Ano, Sa Francis? phone. Oo. Ngayon Sige kasi nga, nag-ano sige siya nga. eh. Ayan, magandang hapon po, Marathon ni Miss Ira. Sabi ni Evie Gil Cruz. Hello, Sis Ivy! Hello. Ayan, si Yo Bib. Shout out daw. Ayan oh. Ang dami pala, nakakatuwa naman. Correct. Alam mo, first time ko mag-guest sa radio. Hala, nahihiya ako magtatago. First time ko. Oy. Kasi lagi ako may, first time. Oh, Nakakatuwa. thank you so much, Miss Ira. At saka going here talagang, di ba? Hindi ako nag-Spotify. Going here talagang nilagay ko sa radio para lang Totoo. naka 90.7 Love Radio agad kami. Yeah! No? Boss, pa yung pambayad dito. Sobra na to, kamo. Diba? Sobra pagpo-promote niya na. First time, hindi ako nag-Spotify, hindi ako nag-connect sa car ko. Sabi ko, ipapakiplay ang 90.7 Love Radio. Yeah! Sir Ivan, paying per. Paano naman, pa-TF ka naman dyan. Pero again, we are so thankful for Miss Ira. Thank you so Alam mo much, yung guys. Minessage ko lang talaga siya, Miss Ira. Dapat may mag-run tayo soon. Saan Ay, okay ba? ka ba nag-training? Dito sa CCP. Pero minsan nakikita rin kita sa Ayala. Yeah. Nahihiya ako mag-up. No. Alam mo naman, syempre. Ayan, for sure, sa mga kabisyo natin, maraming Ayan, mga yan. runners dyan. So, Oo. saan ba sila dapat mag-run? Kung Manila area sila. Ako kasi Ayala ako lagi. Ayala. Kasi it's car-free every Sunday. Car-free every Sunday. So, talagang if gusto mong mag-start mag-running, na safe, and mas nakaka-inspire kasi ang dami yung runners doon. Parang lagi may fun run every Sunday. So, Correct. puntahan nyo talaga yung Ayala Car-Free Sunday. So, ano pa ba? MOA. MOA, yes. Kung dito CCP. area mo, yeah. Dito rin, paikot-ikot. Yeah. Pwede. So, BGC. ano pa ba? Do you think you could recommend BGC? BGC, siguro sa 38th Street. Kasi yun ang street na walang stoplight. My gosh, Nako. the stoplight is stopping Yes, us. alam mo kung big deal sa yung Strava mo, huwag ka mag-BGC kasi stop Oh ka my ng God, stop sa, oo. di ba, sira yung Tsaka hindi GPS. masyadong maayos ang pacing kapag nasa BGC. So yun lang, kaya talagang every Sunday nag-aayala kami. So ano pa ba, bigyan natin ng tips bago tayo mag-end. Sa Oo, mga, yan, go. Ano sa pa? cycling naman, yung mga bikers natin dyan, maybe if gusto mong umahon, Antipolo, Tak-Tak, if nakikita mo, ang Antipolo, daming mga bikers doon. Ano ba, pag flat, MOA, pag flat, ikot-ikot lang. Pero siguro kung training na mahabaan, the best part sa akin ng Clark Clark, no? Parang worth the trip eh. Yeah. Ganda ng Clark, Ibang- promise. di ba nung Hindi ka to sponsored. nag-marathon? Ang ganda ng Clark. Ibang Clark. Wala, ang ganda ng Clark. So, dyan naman kami proud kasi dyan kami nag-start. Siyempre, taga-north kami eh. Really? Tarlac po ako. So, talagang 40 minutes away lang ang Clark sa amin. So, talagang dinadrive namin. Dala kami ng bike. Okay. Tapos, dami mo kasabay din doon. Dami mong kasabay umikot doon. Kaya mo nga mag 100 kilometer bike doon eh. Diba? Ganda ng lugar ng Clark. Ibang Clark. So, yun. Ano pa ba? Swimming. Tips sa swimming. Swimming. Alam mo bang yan ang weakness ko? Sa Swimming. triathlon, dyan ako lagi lagi akong naiiwan sa swim. Lagi. Kaya Bakit? bike and run ako mahabol. Okay. Ewan, pwede bakit kaya, no? Ayoko talaga nag-swim. Pero syempre, it's part of the sport. Kailangan mo siyang Yeah. mahalin and tanggapin. So, Sa ano mahirap sa swimming? Paghinga or so gano'n? maybe the right techniques and siguro kailangan mo lang ng good coach. Kaya naghanap ako ng one-on-one coach kayo na, yung pwede For mo isama swimming. kahit saan. Correct, For correct. swimming. It's a So, good if thing. may kabisyo tayo na, coach na sa swimming. Swimming. At Oy! Ron Lopez on Instagram, message nyo lang po ako. Ayan, saktong-sakto, pwede po. Yan, sa mga naghahanap ng gustong Timberland. turuan. Yes, Timberland. Ayan. Sikat na sikat sa mga cyclists ang Timberland kasi super ahon Timberland, saan yan? Saan bang Timberland? East daw. Timberland. malayo. Ano pa ba? Vermosa. Vermosa. Ayan, marami. Takbo na, sabi ni Ivy. Ang init kahit 6 a.m. pa lang, paano ba tatakbo nito? Ito mag-treadmill ka. Totoo. Hindi, pero pag- Sunblock ka. Sunscreen ka. Ako naman di ko kaya nang walang sunblock. Hindi. Parang it's also a must Yes. na dapat lagi kang may sunblock. Hindi rin dahil sa ayaw mong umitim eh. Pero for your skin din. Yeah. Kasi skin cancer. Lalo na summer ngayon. Ang nilalang init ngayon. Correct. So, ayan. San Sunblock Mateo is Rizal a ang must. Timberland. Shout out to Gigaran Gigaran Community. Community. Hi, Hello. Bisda. Hello. Diba? Ang So, daming yan. nanonood. Sana tingin nyo ba? Ang dami tayo na-share for today? Ayan o, 300 siya kanina. Ayan. Ma-echo po yung live. Bakit ma-echo? May echo? Hi, Chelsea Alere.
Diba? Nakakatuwa. So yeah, ang dami natin na-share. So sana din may mga kabisyo tayo na, ma-inspire mag-bike or Correct. mag-swim, mag-run kung wala pa silang sport. Mhm. Pero yun yung ma-recommend ko. If wala kang sport, you try running kasi yun ang easiest and most Running. convenient. Correct, Diba? yan. Yeah. O, di ba ha? Hindi lang ako nang bubudol dito. May kasama. Dadamihan ko pa yung mga kasama kong binubudol kayong lahat. correct. Pero again, it's not just for us kasi, no? It's something na worth investing for. Yes. Habang tumatanda kayo, Ibang tumatagal. health, yeah. Di ba? Kahit Correct, pa paano bike. start them young. Ang dami nag-hello sa atin. Hi, Danica. Di ba? Jess Lex. Hello, it's me, Joy. Hi. Hello! Goal ko muna maging FA like you before, Miss Ira. Oh, nice. Apply ka lang. Daming airline ngayon. Naalala mo pa yung the way you, say sa airplane? Yung mga mga announcements. Oo, ganyan. announcement. Sample ng konti. Nag-announce ba ako? Pwede bang sample, konti? Hindi ako nag-announce. Never ka nag-announce. Follow niyo na ako sa IG. Yeah! Parang, dapat Uy, may pabitin oo nga eh. pala. Dapat may pabitin. Where can we follow you? Sa mga gusto po mag-follow, you can follow me on Instagram, Facebook, and YouTube at Ira Lopez or at Rang Lopez. Rang Lopez. Yes. Rang is your real name. No, nickname lang. Ah, Ganyan Rang lang ang din. nickname. Binigay lang din ng friends. Nice. Rang. Hindi ko nga ano why. Diba? Butuan City of Mindanao. Mabuti tayo doon. Hi, Alexander. Ang dami nating mga Ang dami dito sa listeners. Facebook, ang dami rin eh. Ayan, Sis Joyce Garcia pa shout out, Miss Ira. Ang ganda ng boses ni Idol Ira, sabi ni Chuck Chucks. Wow. Luis Borge Chinchilla from Oslo, Sample, Norway. sample daw ng disposal. Siguro sinasabi yung trash, disposal. Yung ba yun? Grabe Ninang ka naman, JC? Ninang JC. Kasi di ba ay nako, ginawa ko yun sa noon, nung nag-FA ako. Oo. Trash, disposals, anything to throw. Mga ganyan. Okay. Rubbish. Oo. Hindi ka pala pwedeng umatitude doon, no? I love you, sabi niya. See? Akala mo, hindi kita Oo. trash. Di ba? No. Papatapon po. Ang galing, no? Ganyan. Kakatuwa si Miss Ira, very siya. Very, tawag dito? Puro, ang tawag dito, very Alam mo yung, game. yun nga, alam mo yung pinapa-announce siya sa akin, yung maayos, tapos basura yung pinalo. Maayos yung pinapa-announce ko sa'yo, Jesus. disposal. Disposal, Ayusin mo yan Chas. ng Joyce. Nakakatawa. Oo, very kalog din siya. Hi, Charlie M. Thank you. Congrats daw. Thank you. So yeah, tapos na yung week of rest natin from Ironman Davao. Back to training na naman tayo next week. Pero Holy Week na. Saan ka ba for Holy Week? Holy Week, Laguna lang. Have you ever been to Laguna? Last question, Laguna. Laguna, nagbike na ako dyan. Sa Kaliraya. Kaliraya bang Laguna? Yeah, malapit Yan. doon. Nagbike ako dyan. Nice. Navali, yes. Valley, yun. Tagalog. Ikaw po, saan kayo? Sa Holy Week? Holy Week, parang uwi muna tayo sa hometown natin sa Tarlac. Oh, nice. Ano muna, bonding muna with the family. Correct. Time Saan with ka the doon sa family. Laguna? Los Baños. Los Baños, Laguna po ako. Okay, nabiting kami, pero thank you so much for today. Yes! Ayan, maraming salamat po. Ang dami na namin napag-usapan. This is one of the most super daming topics na napag-usapan Oo namin ni nga. Miss Ira. Pero again, maraming salamat, Thank you so Miss much. Ira, for your time. Next time, run naman. Yes, at hopefully makita nyo kaming magkasama sa isang event or Yes. running sa Ayala. Correct. Ayan, di ba? So, again, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. And again, once again, congratulations to Miss Thank you. Ira and to your sister, Miss Alu, Yes. for finishing the Ironman 70.3 sa Davao. Correct. Again, maraming salamat po to all kabisyos. This has been ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Daldalerang atleta DJ Maratoni together with Ira Lopez. Yes. Thank you. Bye! Nakakatuwa, may mga comments talaga. Diba? Metro's #1 Love Radio. Basic!